Welcome back to the Cuisine guys. Ngayon ay gagawa tayo ng creamy chicken broccoli. Ito yung mga kailangan natin para sa ating creamy chicken broccoli. Meron tayong marinated chicken. Na-marinate ko siya ng paprika, pepper, salt, and garlic. Ayan. Ready to fry na siya mamaya. Pwede rin siyang i-marinate guys kahit asin at saka paminta. Ayan, okay na. Basta mahalaga is na marinate natin yung chicken. Meron din tayong isang buong garlic. Ayan, isa-chop ko siya mamaya ng maliliit. Butter. Ayan. Dairy cream yung palagi kong ginagamit guys. Guys, 100 grams na butter. Meron din tayong broccoli. Yan, isang buo. Lilinisin pa natin yan mamaya kasi hindi ko pa nahugasan. May mga puti-puti pa. Ayan. Meron din tayong Alaska Evap. Ayan, isang can. So, let's start cooking guys. So, ito na guys yung naprito nating manok. Isa-set aside lang natin. Sabi kasi dun sa Facebook, ito kasi yung nag-trend na creamy chicken broccoli is wag masyadong lutong-luto yung manok natin. Kasi gagawa pa tayo ng sauce niyan. Tapos ilalagay natin tong manok. So, pinalo ko lang yung instruction dun. Request kasi ito sa akin ng pamangkin ko guys. So, see kung ma-achieve ko tong chicken broccoli na to. Tsaka mukhang kasi siya guys, mukhang masarap yung picture doon sa Facebook. Kaya trinay ko na rin siya. So ayun guys, natunaw na yung butter. Ilagay ko na yung bawang tapos hintayin natin mag golden brown para maisunod na natin tong manok. Ilagay na natin guys tong manok. Ilagay na natin tong evap guys, depende sa dami ng gusto natin. Kung gusto nyo po ng hindi gaanong malapot, wag dagdagan nyo po ng tubig. Pero pag gusto nyo naman po ng malapot, wag nyo na po dagdagan ng tubig. Puro na lang siya, evap.
Timplahan na lang natin, lagyan natin ng asin at paminta. Depende po sa kung anong gusto ng panlasa natin. So, nalagay nyo na po yung gatas. Low heat na lang po tayo para hindi po masunog yung gatas. Ilagay na natin tong broccoli guys, tapos lutuin lang natin ng bahagya. Nasa sa inyo na po yan kung gusto nyo po ng malambot or crunchy na broccoli. Your choice po. Simmer na lang po natin ulit ng mga 2 minutes pa. Ayan na siya guys, luto na. Ayan, ang sarap. Pwede na natin i-serve to guys. Eto na guys ang ating creamy chicken broccoli. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po ako and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga lulutuin ko. Huwag nyo rin kalimutan mag-like, share, and leave the comment below. Thank you so much guys for watching. See you on my next vlog. Bye bye!